tigilin ito. Okay, so sino yung hapon? Yung criminal ba o yung license gun owners? Sino may kasalanan? Criminal o license gun owners? So as per the statistics of the PNP, only less than 1% of crimes committed using firearms are committed by licensed gun owners. So 99.9% of crimes in the Philippines are committed by criminals using unlicensed firearms. So hindi tayo problema. Okay, in 2013, we had a unique year. Nagkaroon tayo dalawang election lang eh. The national elections in May and the primary elections in September. So, dalawang election na. So, we decided to ang atin. So, throughout the whole 2013, from January up to December 31, nagbilang kami ng mga fatalities sa mga binabalo sa mga violence sa mga wounded. And we got this from common sources. So, every day, itatali na ng internet during 2013, tapos lahat na nakabalikan sa mga patayan, inalagay namin sa database. And that database bossing mo. Yun nga yun, diba? Kahit sa matutap sa tindahan niyo lang sa labas, di ganito. Promise daw na napakagawin ng negosyo natin. Tapos, pag daw naandito ka, papasal-pasal ka sa kanya.
Metro Arms yan. Metro Arms ito mga baril dito. Sa ngalan ito. Request. Request lang naman. Bayad lang. Magkano ba? Depende. Kaya yung tagagawa ng program. Diba? Ganda, no? Ang mura lang. Ito isa. So, diba? Ito pa, may arms dito. Ganda rin ito. Wala mga pag-next station. 45 caliber yun. Ang rate? Siray? Ano ba yun? Ito, no? Siray. Mas dapat bukod. Ulit lang. Puro mga laki kinuha ko. Ano, caramel cup. Saka chocolate. 1,000 lang, oh. Ano? 21 na lang, oh. 45 caliber ka na. Diba? Isa, oh. Maraming sold out na. Pero full stop siya. CZ, Evo. So, lalagyan mo pa ng... Yan, 210. Yan lang. Ay, ito yung links kanina. Anong kilo? Nasabi ko na sa escalator. Asan yun?
Officers model. Officers model. System pala ang system pero May ano, mag-pull ba tayo nito? Wala. Yan, original na ito. Wala, mag-pull siya. Original siya. Original. 15 daw. Ilang rounds ba sa iyo? 7 years from there. Saan? Ano po yan? 2,000. Ay, sir. Ay, kasi kami sa akin Kaya na sa ito nila. Kasi glock. Ayan, kondo. 4,200. Okay na yun. Well, ito lang naman nakita ko. 1.9 naman oh. Ako 1.9 na. Hindi mo nabuha na. Hindi mo bawasan ng ano? Kala ko 1.9. Hindi pwede. 2.5 daw. 2.5 yun, may anong... Stock pa tayo. Oh, very. Ito magkano ito? Gusto mo sa rin original from Ero. Ayun.